So guys, magluluto po tayo ng pansit bihon. Ayan. Si Mr. Pong magluluto ngayon. Tingnan natin kung masarap. Ayan, painit natin ng kalan guys. So, mantika, mainit na ang ating kalan. Ayan, kunti lang. Then, ilagay yung karne. Ayan. Pork. Ayan, ang karne. So, lagay na ang bawang guys. Daming mantika kasi pork belly ito. Then, sibuyas. Then, ilagay natin mga gulay. Carrots muna. Iluto natin muna siya. Kailangan ng pepper, paminta, ilagay na yung beans, soy sauce muna. Then yung Chinese cabbage. Ayan. Tapos guys, i-separate natin muna itong gulay para iluto naman yung noodles para hindi ano siya masyadong malanta. Separate natin ito. Iwan lang natin yung sabaw niya para yun naman ang magluluto sa noodles. So, lagyan lang natin ng tubig para dun sa noodles. Ayan, pakuluan. Then, maglalagay po tayo ng dark sauce. Oyster sauce. Stir lang natin. Then, pag kumulo na, pwede na natin ilagay itong noodles. Ito siya. Ayan. Stop ka na. So, let's see, ganyan na guys. Tikman natin. Ayan, kulang ang lasa. So, we can add more soy sauce. Tapos ilagay
na natin yung gulay. Ito. Mas masarap pag maraming gulay. Pero ang may kulang dito guys, yung capsicum. Wala akong capsicum. Yun yung kulang. Pero okay lang kasi pangbaon naman namin ito. Pag kasi merong capsicum, ano bang Tagalog ng capsicum, honey? Ako mo kasi. Pagpil. Ano ba? Bell pepper. Capsicum. Taban. Ayun, taban guys. Wala akong taban. Pero kasi pag ano guys, ang hindi nyo mapapansin, pag may taban ng isang pansit, especially pag kinabukasan na, ano yung lasa niya medyo, ano ba yan, ano siya, sour. Parang nalinagyan ng ano, parang may ano siya, may suka. So, eto na ang pansit. Try natin. Ayun, okay na guys. Sarap. Lutong bahay.